Mapagpalang araw sa inyo, Sir Seth. Ako po ulit ito si Ray, ng Panabo City, Davao del Norte. Magbabahagi ulit ako sa inyo ng mga karanasan na hango sa tunay na pangyayari. Bahagi pa rin ito ng aking Yamaha XTC Horror Ride Stories. Sa puntong ito ay nagpasya ako na ibahagi naman sa inyo yung ilan sa mga karanasan na makasama ko sa Riders Club at ng iba pang mga kaibigan ko sa iba pang grupo. Bilang panimula ay ibabahagi ko sa inyo yung karanasan ni Kuya Eroy. Siya ay isang gwardya at nasa higit 5 taon po yung tanda nito sa akin. Isa din po siya sa pinaka-pioneer ng Riders Club. Naikwento naman sa amin yung karanasan ni Kuya Eroy nung minsang umattend kami ng birthday niya. Kwento niya. Nangyari umano yung karanasan na ito nung minsang magbantay siya sa isang hindi kilalang gasolinahan dito sa Panabo City. Hindi ko na babanggitin yung lugar at yung pangalan ng gasolinahan na ito. 24 hours yung operasyon ng gasolinahan na ito at nangyari yung karanasan niya ng madaling araw. Mas gusto daw ni Kuya Ero yung panggabi gawa ng bukod sa hindi mainit ay madalang lamang din po yung mga tao. Bali nakaka-relax siya pagka ganon. Kasama naman noon ni Kuya Eroy ay isang gasoline boy na isang working student. Isang partikular na gabi noon, kakatapos lamang ng malakas na ulan at umaambon na lang. Nagkakape siya habang nakikinig ng mga drama sa radyo. Yung gasoline boy naman ay nakaupo at nagbabasa ng pocketbook. Nang walang ano-ano, isang mag-anak yung bigla na lamang nakita na dumaan sa may kalsada, sa harap mismo ng gasolinahan. Isang lalaki, babae at 2 bata yung nakita nila pa na parang isang pamilya. Takang-taka umano sila. Dahil bakit nagpapaulan ng mga ito? Bukod doon ay medyo kakaiba din umano sila maglakad. Para mga zombie. Pero alam mo yung medyo parang tumatalon-talon ng konti yung paglalakad nila. Tamang masid lamang umano yung ginawa nila ng gasoline boy hanggang sa lumagpas na ang mga ito sa gasolinahan na yon. Napagtanto marahil ni Kuya Eroy na baka may problema o nasiraan ng sasakyan yung mag-anak na ito. Kaya sinabihan niya yung gasoline boy na kunin yung payong. Hahabulin niya at kakausapin yung mga taong dumaan. Baka sakaling matulungan nila ito. Pagkabigay ng gasoline boy doon sa payong, pagtingin niya ulit sa kalsada, nawala na daw bigla yung mga taong dumaan. Saglit lang naman umano yung paglingat nila kaya imposible din na ganun na lamang kabilis na wala ang mga ito. Naglakad pa doon sa bandang unahan ng kalsada si Kuya Eroy, pero hindi na umano niya daw ito nakita pa. Nagpasya na lamang siya na bumalik na lamang sa gasolinahan noon. Kagad naman daw siyang tinanong ng gasoline boy na, "Kuya Eroy, asan na po yung mga tao? Ba't bigla ho silang nawala? Hindi kaya mga multo yung mga yon?" "Aba, ewan ko. Baka naman sobrang bilis lang nilang naglakad kaya bigla siyang nawala. Wala na rin sila dun sa may unahan eh." Dito na nga biglang naisip ni Kuya na baka tama yung sinabi ng gasoline boy. Sobrang imposible din kasi yung bilis ng pagkawala ng mga yon. Kung ibabasa yun kung paano sila kabagal maglakad. Ganun pa man ay hindi na rin ito binigyan pa nila ng pansin masyado. Kinabukasan din noon pagkatapos ng shift nila sa trabaho ay umalis na ito, mga bandang 7:00 ng umaga. Sakay na kaagad siya noon ng motor pauwi sa bahay nila. Habang nasa biyahe, doon sa bandang unahan ay may nadatnan siyang aksidente. Isang tricycle tapos isang jeep yung sangkot sa disgrasya. Sigurado siya na kagabi pa nangyari yung aksidenteng yon. Kukonti lamang kasi yung mga usisero at meron na rin mga pulis na nag-iimbestiga. Bukod doon, wala na rin siyang nakitang tao. Para umanong niyuping lata yung mga sasakyan. Mas grabe naman daw yung pinsala doon sa tricycle. Hindi na rin nakiusyoso pa si Kuya Eroy at dali-dali na itong umuwi sa bahay nila.
Pagkatapos magagahan ay kaagad na pumunta ng kwarto nila si Kuya Eroy para matulog. Binuksan niya muna yung social media niya para sana makibalita. Habang nagsascroll nga ay nakita niya yung post ng isa niyang kakilala doon sa nangyaring aksidente. Iniisa-isa niya yung mga litrato. Hanggang sa napunta siya sa parte kung saan nakapost yung mga mukha ng mga biktima sa aksidente. Nanlamig daw bigla si Kuya Eroy dahil yung mga nakita niyang biktima sa aksidenteng yon ay kamukha ng nakita nila ng gasoline boy na dumaan sa gasolinahan nila nung gabi na yon. Hindi siya pwedeng magkamali, talagang sila daw yung nakita nila. Sa isip-isip ni Kuya Eroy, marahil mga multo nga talaga yung nakita nila nun. Matinding kilabot din daw talaga yung nararamdaman niya. Hindi na sinabi ni Kuya Eroy kung nagpapakita pa ba o dumadaan pa tuwing gabi sa harap ng gasolinahan yung mga multo ng mga biktima. Pagkatapos kasi umano nun, ay nagpapalit siya ng shift. Inilipat siya sa umaga. Okay na rin daw kahit mainit o busy pag umaga, at least mga totoong tao yung mga nakikita at nakakasalamuhan niya. Hindi na rin daw niya kakayanin kung muli pa niya makita yung multo ng mga naaksidenteng yon. Tatakbo daw talaga siya. Sunod na karanasan. Nabanggit ko na dati na bukod sa pag-airsoft ay nakahiligan ko din ulit yung pagko-cosplay. Niyaya ko ng mga kaibigan ko na si Christian at Edward na sumali kami sa isang cosplay event. Best opportunity na rin ito, lalo na yung Edward dahil gustong-gusto niya talaga sumali sa mga ganong competition. Yung pumipigil lamang talaga sa kanya ay yung sa edad niya. Higit 30s na rin kasi ito. Gaya ko ay mahilig din po siya sa mga anime at pagpupunta sa mga cosplay events. Ito din yung stress reliever namin pag sobrang toxic na buhay o sa trabaho. Never pa rin daw siya naka-experience na mag-cosplay kasi nahihiya siya. Para naman masuportahan yung kaibigan ay sinabi ko na sasali na rin ako. Bali yung plano namin, may isang costume itong Christian na ipapasuot dito kay Edward. Sariling gawa ito ni Christian. Sideline niya kasi na gumawa ng mga magagandang costume. Siyempre, cosplayer din po itong si Christian. Nag-hiatus muna ito. May injury kasi ito sa likuran. Ang problema lang ay medyo may kalakihang tao si Edward noong mga panahon na yon. Siguradong masikip yung costume niya. Since ilang linggo pa naman bago yung cosplay event ay nagplano kami na kailangang mag-diet nitong si Edward para pumayat at masuot niya yung costume. Nag-diet po talaga ito. Nag-fasting, sumabay na rin ako sa exercise para mas lalo siyang ma-motivate. Bali group effort talaga yon. Lumipas ang ilang linggo at araw ay sa wakas dumating na rin yung araw ng cosplay event. Sa puntong ito ay sakto na talaga kay Edward yung susuoting costume. Sinundo na nila ako sa bahay gamit-gamit yung sasakyan ni Edward. Andun na rin sa sasakyan yung costume. Bandang tanghali nang nakarating na kami sa mall. Doon gagawin yung event. Pagkatapos magpa-register ay sinuot na po namin yung kanya-kanya naming costume. Ang sinuot ko noon ay ang Kakashi Hatake costume sa Naruto, habang kay Edward naman ay ang armor po ni Leomord ng Mobile Legend. Kung naglalaro kayo nun, kilalang kilala niyo po ito. Si Christian yung tumulong para maisuot ni Edward yung costume. Kitang-kita sa mukha nito yung tuwa, gawa ng sobrang bagay talaga kay Edward yung costume na ginawa niya. Siya na rin po yung gumawa sa makeup, maging dun sa ginamit nitong wig nun. Ginawa niya rin ito ng props na espada. Maya-maya ay lumabas na kami para makipag-meet ng ibang cosplayer. Gaya ng inaasahan, sobrang dami ng tao at ng cosplayers nun. Madami ding mga cosplayers at mga mall goers yung nagpapapicture sa amin, lalong-lalo na kay Edward. Sobrang kamukha kasi talaga nito ang karakter ni Leomord. Yung buong itsura talaga ni Edward nun. Maya-maya ay tinawag na kami ng mga organizer. Magsisimula na rin kasi yung event nun. Isa-isa kaming tinawag, tapos noon ay kanya-kanya na kami ng porma sa mga ginagaya naming karakter. Hiyawan naman lahat nung si Edward na yung rumampa at nag-pose. Kuwang-kuha niya kasi pati postura nito.
Laking tulong talaga yung ginawa naming pag-ehersisyo at diet nun. Bumagay talaga sa fit nitong katawan yung costume. Pagkatapos naming rumampa at nagkaroon muna ng break, bali nakipag-bonding muna ulit kami sa ibang cosplayer habang iniintay na may announce kung sino yung panalo. Tinawag ulit kami. Sa puntong yun ay sama-sama na kaming lahat na umakyat sa stage. Labis-labis yung gulat namin dahil si Edward po yung nanalo. Swerte. Unang sabak pa lamang nito sa cosplay. Siya pa yung nanalo. Proud naman lalo na si Christian, halos mangyak-yak na ito. Well-deserved din naman kasi niya kasi sobrang detalyado at ganda din naman ang gawa niya. Hindi muna kami nakaalis. Pinaunlakan muna ni Edward yung mga nag-i-interview sa kanya. Halos pasara na rin yung mall nung makaalis kami. Tulong-tulong kami sa paglagay ng costume doon sa compartment ng sasakyan ni Edward. Bumiyahe na rin kami kaagad nun. Nang makarating na kami ng Panabo, kumain muna kami sa McDo. Bali, doon na rin nila ako inihatid kasi taga Panabo lang naman ako. Mula sa puntong yun ay dalawa na lamang sila. Si Edward yung nagmamaneho habang si Christian naman doon sa driver's seat. Dito na ikinuwento sa akin ni Edward yung sunod na nangyari. Sinabi daw ni Christian na dadalhin daw yung costume sa bahay ng pinsan nito. Ang problema nga lang nung papunta na sila ay sobrang lubak-lubak. Baha at maputik pala yung daanan patungo doon. Expected yun dahil lupa lamang yung daan at kakatapos lamang din ang pagulan nun. Isa pang problema ay brownout din doon sa lugar kaya medyo nahirapan si Edward sa pag-iwas sa mga malulubak na parte. Ilang beses din silang muntik na mabalahaw. Hindi katagalan ay narating na rin nila yung bahay ng pinsan ni Christian. Nalaman naman ni Edward na doon pala sa bahay na yung ginagawa ni Christian lahat ng mga costume katulong ng pinsan niya. Bali dadalhin lamang yung natapos na costume doon kina Christian pagkatapos. Sinalubong naman sila ng pinsan tapos nung tulong-tulong na sila sa paglabas ng costume. Pagkatapos na maibaba ang costume ay umalis na rin sila nun. Ang ginawa ni Edward, imbis na bumalik doon sa dinaanan ay nag-iba siya bigla ng daan. Yung rason baka mas lalong madudumihan yung sasakyan at baka doon na rin nasira mabulahaw. Ang hindi alam ni Edward, dito na sila makakaranas ng mga hindi magandang pangyayari. Mas lalo palang malubak at medyo bahain pa yung dinaanan nila nun. Dagdag kalbaryo pa dahil biglang umambon. Mas lalo tuloy naging mas maputik at baha yung daan. Nagawa pa daw magbiro ni Christian sabay sabi sa kaibigan ng, "Ano pre, kaya pa ba? Mukhang bugbog sarado na ata tong kotse mo. Grabe naman pala ang baha dito pare, lagpas gulong. Baka bigla tayong tumirik, umuulan pa." Oo nga, nagkamali ata ako ng dinaanan. Mas grabe pala dito. Sobrang putik na rin tong sasakyan. Sigurado mapapatay ako ni daddy nito. Wag na muna tayo umuwi, doon na muna tayo kina Ray ha? Sabi ni Edward noon. Maya-maya ay may napansin bigla si Christian doon sa may backseat. Paghawi niya ng tela ay nakita niyang espadang ginawa niya para kay Leomord. Bali hindi pala nila yung napansin. Sabi na lamang daw ni Edward na sa susunod na araw na lamang nila ihahatid yung espadang props na yun gawa ng delikado na rin kung babalik pa sila. Matapos ang ilang minutong biyahe doon sa malulubak, baha at mapuputik na daan. Sa wakas ay narating din nila yung parte kung saan puro lupa na at walang masyadong putik. Yun nga lang ilang metro lang ay bigla na lang may nakita silang parang natumbang kahoy doon mismo sa may daan. Bali parang nakaharang ito at hindi sila makadaan nun. Nagpresenta naman si Christian na siya yung kukuha nung nakaharang na kahoy. Habang ginagawa yun ni Christian, ay tinawagan naman niya ako sa cellphone. Ito yung eksaktong sabi niya. "Brother, Ray, saan ka ngayon? Pwede dyan na muna kami tatambay ni Christian. Sobrang dumi kasi ng sasakyan ko tapos wala na rin car wash ngayon Gabing-gabi na. Pag-agalitan talaga ako ni airpot dito. Andito kami ngayon sa barangay. Alam mo na siguro saan to. Magkita tayo malapit sa may basketball court dun sa barangay hall tapos..." Bigla na lamang pong naputol yung pag-uusap namin gawa ng
Animoy merong nangyaring bigla sa mga kaibigan ko. Bago pa nga maputol yung usapan namin, narinig ko pa na sumisigaw si Edward noon. Dito na ako medyo kinabahan kaya dali-dali ako nagpaalam kay Mrs. na pupuntahan ko sila. Buti na nga lang at wala ng ulan noon. Ang nangyari pala ayon sa kwento ni Edward. Habang kausap niya ako ay tinitingnan niya si Christian na hinihila yung nakaharang na kahoy. Pinailawan naman siya gamit yung headlight ng sasakyan. Maya-maya pa isang animoy na kahubad at madungis na figura ng tao ang bigla na lamang sumugod dito kay Christian. Hinataw siya bigla gamit ng isang lagaraw o yung mahabang pakurbang patalima. Muntik mahagip yung ulo ni Christian. Mabutit nakailag ito. Dito na biglang napasigaw si Edward. Dito na rin yung punto kung saan naputol yung usapan namin. Bali yung sunod pala na ginawa ni Edward ay sinundan niya sila Christian na noon ay hinahabol ng nakakatakot na lalaking yon. Naisip niya dadalhin yung ginawang espada ni Christian sa may backseat. Gagamitin niyang pandepensa. Naghabulan daw silang tatlo patungo doon sa may parte ng damuhan. Medyo may pagka-swampy area yung nadadaan ni Christian noon kaya madali siyang naabutan ng lalaki. Nahawakan siya banda doon sa may parting damit tapos napatumba ito. Akma na umanong tatagiin si Christian ng lalaki nang biglang dumating si Edward. Gamit yung props na espada ay sunod-sunod niyang hinataw tong lalaki. Gawa po yung espadang prop sa pinagsamang PVC, pipes, metal wires tapos mga rubber foam. So sobrang lakas umano ng paghampas ni Edward. Nabali kagad yung espada at tuluyang nasira. Mistulan umanong parang nawalan ng malay yung nakakatakot na lalaking yon. Kagad na siyang kinuha ni Edward sabay dahan-dahan na naglakad doon sa merong swampy area. Ang hindi nila alam, bumangon yung lalaki kaagad. Bumalik ang malay nito. Bigla umano itong tumawa. Yung paraan ng pagtawa ay alam mo yung may planong gawing hindi maganda. Gustuin man umanong lumaban ni Edward at Christian o na hindi pwede. Bukod sa may hawak yung lalaki na mahabang patalim, bato-bato din ang katawan nito. Injured yung kaliwang hita ni Christian dulot ng pagkatumba. Si Edward bukod sa hindi marunong sumuntok ay medyo nanghihina pa nun gawa ng nag-diet nga eh. Sa kabila naman noon ay tuloy lang sila sa paglalakad. Inaalalayan daw ni Edward si Christian. Sinusundan pa rin sila ng lalaki sa punto na yon. Habang nakasunod daw ito ay panay daw tawa ng tawa na animoy parang papatay talaga. Hanggang sa napatigil sila sa tapat ng puno ng santol. Hindi na daw kakayanin ni Christian na maglakad. Nagpasya na lamang si Edward na harapin na lamang yung humahabol sa kanila. Naisip din niya kasi na wala na rin silang pagpipilian sa puntong ito kundi lumaban. Nakita na rin nila yung kabuuan ng mukha ng lalaking yon. Mahaba yung buhok. Medyo nanlilisik yung mga mata at hindi kumukurap. Duguan yung ulo gawa ng pagkakapukpok ng props na espada ni Edward. Itinaas na rin ito yung hawak nitong lagaraw at akma ng susugod. Nakakapangilabot din yung boses nito na animoy papatay talaga. Ang hindi nga lang inaasahan sa parte na yon ay may himalang nangyari. Biglang may nahulog mula sa itaas ng puno ng santol. Sakto sa tapat ng mga kaibigan ko. Ang buong akala nga daw nila ay sanga lang pero bigla umano itong gumalaw at gumawa ng ingay. Dahil sa gulat ay sabay nilang sinipa yun at napapunta ito doon sa umahabol sa kanilang lalaki. Napagtanto nila na hindi pala ito sanga, kundi ahas nun. Bigla daw nitong nilingkis yung lalaki at ilang beses na kinagat. Hindi nga lang sila sigurado kung anong klaseng hayop yon. Basta kulay itim daw at kasing laki ng bote ng mineral water. Para umanong natataranta yung lalaki at ang ginawa nito ay pilit niyang tinatanggal yung ahas at mabilis na tumakbo. Ito na rin yung pagkakataon ng dalawa kong kaibigan na makatakas at bumalik doon sa sasakyan. Nung narating na nga nila yung sasakyan ay kagad na nila itong pinandar. Doon naman sa bandang unahan ng daan ay naabutan ko na sila. Naalala ko na kasama ko yung ibang barangay tanod at iba pang taong bayan. Bali nagpatulong ako sa barangay namin na si Mang Nestor at yung una nung kumpare nito si Mang Dagul.
Tinuro naman ng dalawa kong kaibigan kung saan nila huling nakita yung lalaki. Pinuntahan din naman kaagad namin yon. Yun nga, pagkarating namin doon, wala na kaming nakita pa. Sa tingin din namin ay nakatakas ito. Doon na nga sa bahay namin tumigil at natulog pansamantala yung mga kaibigan ko. Ikinuwento nila sa akin lahat at sa tingin ko ay medyo na trauma sila. Bakas pa rin sa katawan nila yung mga sugat at pasabungan ng nangyari noon. Nang mag-umaga na ay kagad na silang umuwi sa kanilang bahay. Lumipas ang ilang linggo ay kinumusta ko naman yung dalawa kong kaibigan. Hindi na mababakas sa mukha nila yung takot sa nangyari at unti-unti na rin bumalik sa dati yung mga ginagawa namin. Nagawa na rin namin na gawing biro yung pag-atake sa kanila. Sa tingin ko rin naman noon ay balik na sila sa normal. Pagkaraan ng higit 1 buwan ay muli ulit kami nagkita ng kabarangay namin na si Mang Nestor. Dito ay binalita niya na kilala na daw yung umatake sa dalawa kong kaibigan. Ito din umano yung umatake sa isang delivery rider at sa grupo ng mga batang estudyante sa kabilang barangay. Pareho daw kasi yung modus nito. Maglalagay ng harang sa daan tapos pag may kumuha ay biglang aatake nun. Nakaligtas naman daw yung grupo ng babaeng estudyante na mabilis na katakbo. Yung delivery rider naman ay nataga sa ulo. Mabuti na lamang at medyo matigas yung helmet kaya konting talim lamang ang tumusok sa kanya. Nahuli na rin yung isa nitong kasama. Sa madaling sabi ay 2 pala yung umaatake nun. Ang pinagtatakhan umano ng mga nag-iimbestiga ay hindi magkakakilala yung 2 umaatake. Pag tinatanong daw kasi yung nahuli kung sino yung kasama niya, ang tanging sagot lamang nito ay hindi niya kilala. Yun din daw yung sagot ng pamilya nito. Wala din umano itong nabanggit na kaibigan ito sa lugar. Sobrang imposible din daw yun kasi nasa 2 bayan pa yung layo ng tinitirahan ng nahuli. Ito din yung sabi ng pamilya nung isang hindi pa nahuli nun. Wala rin itong nabanggit na meron itong kaibigan sa ibang lugar. Isa pang nakapagtataka ay kung hindi sila magkakakilala, sa paanong paraan sila nagkikita tuwing gabi na para bang alam nila kung saan sila pupwesto para mambiktima na magkasama. Kapwa naman sinabi ng 2 pamilya na wala daw silang lahi ng merong sakit sa pag-iisip pero sinabi nila na pareho daw pumunta yung 2 yun sa isang lugar na kung tawagin ay Haunted Cemetery, na makikita sa isang barangay na hindi ko nalang pangangalanan pa. Sinabi ng pamilya ng nahuli na nagpaalam daw ito na manghuli ng bayawak. Napapunta daw siya noon doon sa nakakatakot na lumang sementeryo. Ilang araw daw itong nawawala, hanggang sa makita na lamang na animoy walang malay at natutulog sa ibabaw ng isang nicho sa sementeryo na yon. Aminado naman ang isa pang pamilya nung hindi pa nahuhuli na may iligal na ginagawa yung kamag-anak nila. Isa nga sa mga gawain ito ay ang pagtitibag ng mga nicho para pagnakawan. Nawala din daw ito ng ilang araw hanggang nakita rin ito nakaiga sa ilalim ng puno ng saging na nasa loob ng haunted cemetery na yon. Pagkatapos ng pangyayari, ay bigla-bigla na lamang daw na parang nagbabago yung ugali ng mga ito. Naging biglang mainitin yung ulo at parabang meron daw silang kinakausap na hindi naman nakikita nun. Tumatakas at tumaalis din ng mga ito tuwing gabi. Pag tinanong naman kung saan pumupunta, para daw wala silang matandaan. Sa tingin ng 2 pamilya ay parang sinasaniban yung mga kaanak nila. Meron din daw isang kabarangay na nagkumpirma na magkasama nga yung 2. Nakikita din ng mga ito na animoy may inaabangan tuwing gabi. Isang beses naman ay nakita din ng mga ito na inatake yung isang asong gala tapos kinain ito ng hilaw nun. Sa unang tingin ay parang may pagkaaswang daw yung mga yun kung ibabase sa ginagawa nitong mga karumal-dumal. Marahil sa kahihiyan at sa takot na kuyugin ay bigla umanong laglayas sa bahay nila, yung isa na hindi pa nahuhuli. Bigla na lamang daw itong hindi na nagpakita pa. Sabi pa ni Mang Nestor, ay tuloy pa rin umano yung paghahanap nila doon sa isa pang umaatake. Sobrang ilap nito at nakapakahirap hanapin umano. Pero hindi pa din sila titigil hanggat hindi ito nahuli. Pagkatapos ng pag-uusap namin na hindi na muli kami nagkita ni Mang Nestor,
Sa tagal na rin na nangyari ay para bang nawalan na rin ako ng interes doon sa umatake sa mga kaibigan ko. Nagkaroon naman ako ng interes doon sa lugar na tutukoy nila na haunted cemetery. Medyo mahilig din kasi ako mag-explore sa mga nakakatakot na lugar. Kaya ito yung sunod kong gagawin. Sa susunod na pagbabahagi ko ng karanasan ay malalaman ninyo kung ano ang natuklasan ko sa haunted cemetery na yon at kung bakit dito namin naisip na mag-moto camping ng mga kaibigan ko sa Riders Club.